mga Mamshi BCCC, this is Sexy Mom Channel. Ulit, mayroon na naman na po akong ipakita sa inyo kung paano gumawa ng face shield na pambata. Kasi, di ba, gumawa na ako ng face mask. So, ito na rin ang kakailangan natin for protection, dagdag protection po dahil sa pandemic yan. So, bago ang lahat, subscribe muna para ipakita ko sa inyo kung paano gumawa. Tara na! Kailangan natin isa lang, mga DIY kasi tayo, so ito ang kailangan natin, yung folder. Yan ang gagawin natin, parang acetate kasi natin acetate. So ito yung pattern ko. Gagawa na po tayo ng pattern. Papakita ko lang sa inyo kung paano. Okay. So, nagupit ko na po yung ito po yung kailangan natin at isang carton na nagupit ko na rin at saka isang ganito at saka blue ang gagamitin natin. Ito lang po ang kailangan natin, pati ito na kasi lalagyan natin ng borolo, diba? Okay, ito lang kailangan natin. Ganyan. Isang ganyan. Ganito. Tsaka ganito lang po. So, tara na. Bago ang lahat, ito muna ang tatahiin natin. Yung acetate yung gagawin natin acetate. I-attach natin ito. Tapos, tutupiin natin ulit. Gagawin natin para maliit ka mag-ulit ng kulay.
ito na po yung ilagyan natin ng tela dito sa gilid para maliwas. So, ang gagawin na naman natin, ito po, ilalagay natin, babalutin natin, or bagong lahat, tutupian muna natin sa gilid. Bagutin natin siya, tatakpalatin. Kaya natin siya sa gitna para maganda yung gitna na lang tayo. Guys, natapos na natin to. So, itong nabalot natin, lalagay po siya natin dito. Dito po siya natin lalagay, papatong na lang natin. Mabilis lang po gagawin ko. So guys, ito, papatong na natin ito. Ilalagay natin siya dito. Pahigin natin. Okay. Kasi may lampas. Natin siya dito. Dito tayo ng 6 cm din dito. So guys, tatas natin siya dito. From 6 cm po siya. Sinukat na natin. So dito, ilalagay na natin siya. Pahiin natin dito yan. Saka dito din. Sa kabila din.
lalagyan na po natin ng tali. Puro lang siya din mga retaso. So ito, gumawa na rin ako ng ribbon pang padagdag ng paganda para kikay. Kasi may din ako sa kikay at mga pangbata. Pero natin lalagay. Sasahin natin. Guys, ito na po yung nagawa kong mga fish shell pambata. Ito po, puro siya kikay.